Oo, salad. Pati kaya nagpugang sa lalo, sarili ka pa ako. Sana ako dito. Yan mo? Ay, wala. Pinugat mo? Oo. Ano yan? Parang ano? Ano yan? Celery. Okay, kami. Hindi ba mama ko? May ninamay papa ko. Parang kinsay. May kinsay na blend ko. Tapos ito lang spinach. Tapos may parang sa kanila kaya ito lang My God. Mali ako sa andun ako mali. Dapat hindi ako. Hi, thank you. Hello, Cheryl. Don't work too hard. Thank you. silupin mo. Boy, ano ni basura? Karabutan ka. Ano, Ray? Stipend na? Stipend mo saan? Ano, babies pa? Sige! Hindi mo sa barangay. Oo. Ano ko ba? May na pala? Hindi mo na mo alam. Ano ko ah? Saan yun? Saan Pa. Nagawa ka na? Pag-date. Ay, Nagawa ka na. Nagawa ka na. Tapos sa bagay, nakahatag naman ako sa kaliwa. Ako, nakahatag na ako. Bago ako nagpa-Manila, inatag ko na eh. Ikaw man na nagkukura. Ayad ko na, nakasiguro na sa paggamit. Oo, bago. Pati man talaga pag nagkukura. Parang may rice kami na bago sa May. Kasi madaming uuwi. Para Manila. Kasi gawin na ako buo pa. Nalatag ko lang din ha. Pwede man ako. So yummy. Namarit ako ito lang. So yummy. Sa ako, okay man. Mura man siya ko. Pero pag may din sila na minuto, sarap lang talaga. Gile, kung yun lang yung pwede makadulap. Eh, gawin yung parang gusto sa kanya. Yan na ba? Nagpadala ako sa akin. Okay lang. Bagang may kamumit ang date. Sabi na yung kay Garden 30 na. Bang, Si Mama Gina lang sila sa akin. Mama Gina. gusto niya na may... Sabi ko, nilalakad ka ako. Yan. Ako. Ano na yan? Okay, ano na lang sa kanya. Siyempre. May kung ano magyapon makita. Ako, yung pag-iento ni kaka-istorya ko mga may sa akin. Ito kaya yung taga-bulan, 90 pa. Pero doon kahapon, nag-expect ako na may... Pero ang anihan na, sino lang may basa ako inagato? Tulong ano na? Kaya po, ano ka, ayos ka. Parang ano na lang ani ito. Okay, parang wala ano na bagay ito. Wala pa ako. Kailan po ang mga ba? Lima. Ay, hindi ba lang? Buwa mo! Arang sa inyo kayo matuwa eh. So, kaya ako man. May nakaisa kaya? Sa inyo na matuwa. Pwede pa lang si ano. Marikan, ito pa kasi 5,000, bakit yun sa 20 minutes? Sino? Yun. Hindi ko man. Wala pa si Awad. Hi, thank you. Wala pa si Awad. Thank you for the likes.
Cutie ba? Hi, TV Toy Cons. TV Toy Con, the channel. Hi po. Thank you po for the likes. Never stress. Inano ko yun kasi ko pwede. Mas gusto pa Hindi sa, para ano lang, para wala na siyang problema. Sa ano na naman ginawaan. Thank you for the like. Bonjour from Canada. Let's roll. Thank you for the likes po. Bohemian Boys TV. Thank you, Bohemian. Para pa man si Awad. Ano siya? Ano siya? Pinang Siya pa. Hi, Belly. Thank you, Belly. Oh, di na ako matulugan ha. Oh, di na. Oh, ganito na. Oh, ganito na. Ay, talaga. May servings ko ng kanin. Yes. Walang paraliho kita sa balay na. Mawag kami, diretso na sa rice cooker. Sabi mo, Kami marami mamaya. Yun na, Let's wait na. Oh my God. Hi, Sir Ronel. Thank you, Sir Ronel. Look. Blender mo pa yun. Wait na. okay, di man yun dulot na si Lola, The vegetable salad, the fish, the kinunot, the rice. Oh my God. Kila talaga mga ang vegetarian. Hi na to. Kay great. Hindi na lang ako makaon. Gulay talaga ang ano ba? Lola. Thank you po. Salut, Komi Alibu. Komi Alibu. Wala na siya din sa survey. O, jadi ka ng survey. Bakit ginawa ko pag nabadali? Diba? O, kanina, sabi, hindi nung niya ako pinagpapwa. Ako, ito mo, sila ko, mo pa sila ko na nagbuda. Ito nang dumaan doon, ay, baka daw, tuminawa ko mga bigla, kaya tayo pera yan, tayo kailango. Eh, kung talaga ko, talaga kami magkakalit na luwas. Ay, tayo kailango, ulit pagkilaya. Living house, but I'm not
Oo. Wala naman. Wala dito. Wala dito pa rin niya. Oo. Kumbaga sila niya. Kumbaga, hindi nila kaya pagpalitin. Parents nila. Sa asawa. Diba? Ay, hindi ba pinipili ang asawa niya? Wala naman. Kaya gusto ko ng asawa niya. Sabi ko, sa iyo, eh, kuhan mo talaga. Magkuhan mo. Para sa iyo. Eh, ano, gamayin mo lang pinamakan ninyo. Eh, kami talaga. Ako. Kasi ako po talaga sa ibang ako. Kaya nilulog ko kanila. Habang ako nang pinakikialam mo lang discuss ko sa nila. Kasi ako sabihan na marami ko ng ugali ko. Kasi hindi ako nakit. Hindi ako naging ano kanila, makabalin mo lang. Ang model ko parang model mo sila. Ako din. Ituha ko na lang. Ituha ko na lang. Kasi ako lang po, idari-dari ako sa lupa sa lupa. Kaya kasi ba, pag-relay ko lang siya ako. Saan pa? Ito ako may iba. Pero nung pag-relay ko nila, matawa ko lang dili. Dili ako sa nila yung kasi. Panagal mo kami. Kami tao sa bilagi na. Ito talaga, inahan ko. Bulay. Ito talaga. Ikaw mo kayo. Yeah, party. Yeah, party. Kalau niya naman mo, pero naman kami, kami naman. Hindi ba? Ano ko po sa akin? Sabi, ito siya ang tanong niya. Kuryente, wifi, gastos, ang ton. Ang magsasalimbawa ng bakal pa ako, ang tawag nila. Sige, pila mo ka ng tayo. Naman. Bakit pa yun? Sabak na lang. Okay naman sa kanya. Biglaan naman yung ano na nangyari. Wala na sabihan mo niyo. Ang dati kayo pinaka. Wala. Okay, so doon. Okay, doon. Pero no, dapat sa kanila, kung mga nagpasama, ang pagkakagawin ko. Ba't naman kami mas? Wala pang tulong sa kaso. Pero kumuha ka mas? Kumuha ko yung kontinuado. Ano ba ang gawa? Ako, Kasi mo naman, nakapagod ko pag-ulam ha. Kulay lang. Labad mo. baka mo lang. Uy, bago ba? Dalang silang pa. Yan po naman yung bata mo.
Balik pa ulit na. Minsan ba na, nag-date yung mga kanina din ka nakao, nagkakaon kami no. Balik ka na. Gulay hindi ayaw na ginamon. Kanina dali na, makapag lang iwan. Kanina. Dalawa ka lang dito. Kaon dito. Bali niya naman sa magkano sa ulit. Ano, ito. Asaw, meron na ako. Isang madaya mo kasi. Madaya din. Hindi na natin. Ano? Balik yung sa bata ko. Tapos, nagbalik ko dito. Marami kayo na sa bata. Ay, baka naman. Ito, tawag ko. Ay, kahaway. Ano ba? Sabi. Ulit niya. Ulit niya. Pag nagdag mo dito, ulit ang pakanto. Oo. Sinawawad sa kabitira. Ang kabataan mo sa balay. Ayaw magparaan ng mga kabataan mo. Hindi mo nakasama na sinagdara ko. Ano din na? Ano lama? Ako nga yung dinarap ni Mani. Diyan pa dahil. Ano na gawin? Kuya, doon na rin na. Ang nagong ka. Si Aki, ang inaano ko. Si Aki rin. Mahal ka rin. Masabi ko din. Kaya na ang lagot yun. Lagot yun. Sana. At Aki rin ba? Nasabi ko kain sa pamilya. Hindi makain doon kung ito nga nagsukot niya ni Tato na naman si Mama. Ang buo, ang bayan ng dito. Nag-kasi mo sa inyo. Ay, ito ang sinibag niya. Sa bahay. Kaya ito na bata. Labang yung ito. Labang ano ba na? Pero yung bata. Bunga na yung labang. Gapin. Wala ko. Ibayan mo. Wala ka daw. Ano ginawag ko ng bulan? Ano yung wala ba may ako mama? Gawin ka mahulog sa baka na laba. Laba ako yun. Muna ako naman ako sa iya. Very good, ha? Baka narin. Very good! Nakalimot ako na ba? Nagbabakan na ako ng daya. Nakita mo sa rin na kaya ang gano'n. Ginawa siya, hindi ginawa ko. Maramiting pagbatal. Alaw na. Ako. Huwag yun lang nila. Huwag yun lang. Ako nagtahan. Wala niyo kawan. Wala, natawag pa kami. Kunya kami na bulo.
Kaya wag bumibigyan ng kasi sa kanila. Para nagkatunga, ano, napupilo yun. Tawag ko na lang, sabi ko para ko may. Yung tawag ko ni Mauli na kita kay. Diyan ito magpanahon dito mo. Ang selfie no kaya, sa Marita. Sige, kami balik ka nang ito mo nila bulo. Every time ka nagbumig. Ay, ako, pagkabad niya naman. Iyo, para nakaano, nakakabit ko. Nakulay. Alay siya, nangyos ka. Maluway, ako kinulay. Nakaman. Sino makalaw? Makaliman niya daw, mga punulit na yan. Iwali ka tayo ako. Ano pa ako dito ng pala dito? Ganun, nakakanak ko lang siya. Kung dati ko wala kayo daan ng nakakatapaman. Yun. So, sinupakan ko. Ang parang ko sa'yo. Bira ka na lang sa mag-ano. Alam, Mahahayaan. ano yung grupo niya na? Ano pa ate yung isa? At ako, wala na namang gawain. Wala ka po din mga pwede ewan. Ano to lang ha? Ayun o, wala na o. Hindi ba nagkakaprodukan? Ako sana wala yung problema na mo. Well, nakawala rin ako. Nakampo mo. Ano, ay, mas ano tuloy pwede? Ano lang? Dung naman yung ano. Ano yung nangyari sa pag-ibig? Nilinda ko muna, kaya doon tumitingin natin. Sinabi ako sa Pagbayad. Pagkain saan nakasama? Ay, Pagyaw. Lalagan ma, Ang bato ni, yung harangan ko kay hindi ka makakuha. hindi na lumahal yun. Ay, ko din sila pala ng ako. Diba, Adam? Ang pagkinan po kumalayag daw. Haluin ko na Nakaulit na yun yung kita. Wala ka na ibig kita. Wala, ano.
Ano yung mga sinula ko? Ano yung ba? Ano yung gusto ba? Ako may wala na yung gusto. Patay yung mga anak ko dito. Ay, magandang mabagot talaga. 5 to 8:30. Ano ka, bakit? May mga yung Kanina! Okay! Okay! Kanina! Kanina ka napatay ka kanina. Kanina doon lang. Kanina din ako. Upunin ka din kanina kayo kaya mo. Sabihin mo ba may atin na? Wala ka ano lang. Kanina. Wala pa niya. Wala na kaon. Hindi wala. Kawan. Wala pa niya. May isipin. Dito ka na lang kasi. Kalau yung wala kang niyo. Oh, kamu itu tak ada orang. Kamu beli mana? Tak. Oi. Ini jalan dia. Tidak ini. Kita nama tadi anak kita. Hah? Tapos, binigay. Kumakain ka na nila. Ay, wala ko ang alam ng kamu. Ano yung tanuan? Ano mga apple cider? Tumagan, apple cider lang lang. Ano yung tingin lang? Oo. Ano ko? Diba ako pang hanap? Nasaan kita ko nagbigay? Ano to kasi sa pagkakas? Oo, bakit? Marang? Marang kasi siya. Kaya nakakawa na ano. Ano mo ba kayo po? Ano na video? Pag-una ko talaga ng survey sa CIA. Pipino ako sige, mag-work ako yung kabataan. Gusto mo, ako pa.
Ano rin? Ay. Uy, pwede ba? Ako na, kaya ituloy. Hi, Sir John B. Gareth John, hello po. I like that rock. Thank you po. Roldan Kalilang. Wow, that all looks really good. Thank you, Ranel. Sir Ranel. Metro Williams. Kumali ang sa bala. Ano ka ba makina? Thank you, Toya. Sa'yo. Bulan ka tayo. Na. Pala ka mo. Kapit ka din na. Kahit kami na nilo lang ha. Sa balkon. Makatok na balkon. Wala, kita. Kaban. Hi, Kaban. May kanal. Pero nakakasira na ako. Pero ano ba nagiging? Ano ba? Nagbibi pa siya? Oh, siya ka? Hindi yung kasi kaya ng mahutod. Nagpagkita niya. Akin sila yan niya. Kala. Nasira ka talaga. Bakit? Ano yun? Kaya nakakasira na. Ito na kami ka na. Nabusog ako. Hindi naman kita rin sa i-dire. Dua. Wala. Kaya? Ano sama? Abutan. Ako kayo dyan na yung palit kami. Ano dyan na po na yung
pala katatong sa akin. Halong pati, kambal. Mas magkakapangalaki kaysa sa akin. Di ko maipaliwanag, di ko maipaliwanag ang lahat. Ikaw lagi hinihingan, ikaw ang laging hinahanap sa buhay ko. Ikaw ang nasa isip, hanggang sa parang Ayan ha! ang iniibig ko. Ikaw lang, wala nang iba. At mas magkakapangalaki kaysa sa akin. Di ko maipaliwanag, di ko maipaliwanag ang lahat. Laging hinihingan, ikaw ang laging hinahanap sa pagkain ko. Ikaw ang nasa isip, repeat kita hanggang sa parang ginip. Ikaw ang iniibig ko. Ikaw lang, wala nang iba. At mas magkakapangalaki kaysa sa akin. Di ko maipaliwanag, di ko maipaliwanag ang lahat. Ikaw ang laging hinihingan, ikaw ang laging hinahanap sa pagkain ko. Ikaw ang nasa isip, repeat kita hanggang sa parang ginip. Ikaw ang iniibig ko. Ikaw lang, wala nang iba. At mas magkakapangalaki kaysa sa akin. Di ko maipaliwanag, di ko maipaliwanag ang lahat. Ikaw ang laging hinihingan, ikaw ang laging hinahanap sa pagkain ko. Ikaw ang nasa isip, repeat kita hanggang sa parang ginip. Ikaw ang iniibig ko. Ikaw lang, wala nang iba. At mas magkakapangalaki kaysa sa akin. Di ko maipaliwanag, di ko maipaliwanag ang lahat. Ikaw ang laging hinihingan, ikaw ang laging hinahanap sa pagkain ko. Ikaw ang nasa isip, repeat kita hanggang sa parang ginip. Ikaw ang iniibig ko. Ikaw lang, wala nang iba. Abot na ba? Mas magkakapangalaki kaysa sa akin. Di ko maipaliwanag, di ko maipaliwanag ang lahat. Tulupan. Laging hinihingan, ikaw ang laging hinahanap sa pagkain ko. Ikaw ang nasa isip, repeat kita hanggang sa parang ginip. Ikaw ang iniibig ko. Ikaw lang, wala nang iba. At mas magkakapangalaki kaysa sa akin. Wow, Sister Girl, thank you. Hindi ko maipaliwanag ang lahat. Ikaw laging hinihingan, ikaw ang laging hinahanap sa pagkain ko. Ikaw ang nasa isip, repeat kita hanggang sa parang ginip. Ikaw ang iniibig ko. Ikaw lang, wala nang iba. At mas magkakapangalaki kaysa sa akin. Ziman. Di ko maipaliwanag, di ko maipaliwanag ang lahat. Ikaw laging hinihingan, ikaw ang laging hinahanap sa pagkain ko. Ikaw ang nasa isip, repeat kita hanggang sa parang ginip. Ikaw ang iniibig ko. Ikaw lang, wala nang iba. At mas magkakapangalaki kaysa sa akin. Di ko maipaliwanag, di ko maipaliwanag ang lahat. Laging hinihingan, ikaw ang laging hinahanap sa pagkain ko. Ikaw ang 17 million. Thank you po. Can sing. Only heaven knows. CEO Farmer, hello po. Hello again. Thank you po for joining me. Kung na nabunot, yung yan, medyo, Pagkabit ko sa'yo.
Kahit saan magpunta, December, ako lang sa baby. isipin ko magbabago ang dami ko sa'yo. Araw-gabi, nasa isip ko, napapanaginip ka. Kahit saan magpunta, araw-gabi, nalalasing sa buwan. Kapag kapiling ka, isipin ko Hi, Mom. ang dami ko. Why are you super and still single? Araw-gabi, nasa isip ka, napapanaginip kahit saan magpunta. Araw-gabi, nalalasing Naiinigil talaga sa iyo. kapag kapiling ka. Isipin ko magbabago ang dami ko Nakalive ako din. sa'yo. Hindi ba namin ito na pa? Ayos na talaga mo. Yan na yung 238. 200 na ito. Paano ba? Kahit saan magpunta, Pero ito ba? Average mo? Dari ba yan? Wala na? basta't isipin ko magbabago Sana may ito ang sa dami ko sa'yo. Araw-gabi, sa ads ko, sa ads, sa Twitter, sa Twitter, kahit saan magpunta. Araw-gabi, nalalasing sa buwan. Kapag kapiling ka, basta't isipin ko'y magbabago ang dami ko sa'yo. Araw-gabi, nasa isip ka, napapanaginip ka. Kahit saan magpunta, araw-gabi, nalalasing sa buwan. Kapag sa iyong mga gabi, ako hanggang dito lang tayo. Hindi mababayaan ang daan pinagkakita. Umabot tayo hanggang dulo, hanggang na mahigpit aabutin natin ang malakaya. Sa iyong mga gabi, ako hanggang dito lang tayo. Hindi mababayaan ang daan pinagkakita. Umabot tayo hanggang dulo, hanggang na mahigpit aabutin natin ang malakaya. Thank you, Rosario, from Italy. I'm trying to forget you, but I can't.
She wakes up, cry, cry. From Italy, Rosario. Hi, hoy, single woman, bakit sayo mo? Ay, ang kapal. Anong pakialam mo? Ay, ang kapal nyo. Early morning. Single woman, rod hermoso, hoy single woman. Bakit ganyan sa'yo mo? Mahaya ka yata ng mahaya na ka yata ng makasaya. Thank you. Terus dia, nag-send. Terus dia naman nag-send messenger. Thank you for the gift, God. God, I thank you so much for the gift. Thank you so much. Thank you. Thank you for the gift, God. Thank you so much. Thank you po. Thank you. Thank you pa. Thank you. Hi, thanks. Thank you pa. Oh my God, thank you so much, God. Thank you for the gift. Oh my God, thank you po. Thank you. Thank you po for the gift. Thank you so much, God. I5P80. Thank you for the super chat. Thank you. Di ko may. Hi, thank you so much, God. Ano rin?
Thank you for the gift po, again. Thank you po. Thank you for the gift. Thank you so much. Yan ito. Buwasan na sa utang ko. Buwanag ba lang yan? 266. Wala naman ang plastic. Hindi mo na kumaraman sa'yo. Babahala na. Thank you sa gift. Salamat po. Ano? Ay, kuha mo na? Paano? Ay, ade? Saan? Di pa ito nagkaraon ito ng mga ano. Namin. Ay, ano, dishwashing. Dishwashing ano? DIY na. Tindahan mo na lang. Ay, hindi mo. Hindi na ako nilawatan. Yun naman pa na ito. Kay nawanak man ano. Thank you po. Tawag mo lang. Nagsunod ko ka lang. Wala ka subukan. Kay! Ayaw na! Ayaw na sinilos mo. Ayun. Thank you po, God. Thank you so much. Ayaw na! Ayun. Ay, bakit ako? Ito na, dito ka natin. Nagsulot-tulot yung espada. Ito pa makalulog kita. Parang ito ka namin. Ito ka namin. Ano yun? Huwag ano yun ah. Allergy. Ako kagi kay Kobre. Nakauna ko mayo. Thank you so much. Ngayon. Bili na natin. Ang 1, 15 fighter. Ito na sudatan mo na, bada. Pag ulit-ulit, hindi naman ako ipapakalit. Kailangan lang ako ka. Ano? Thank you po. But all I really want is to hold you tight, treat you right, be with you day and night. Baby, all I need is time. I need to start. Thank you. Thank you po. Sometimes I run, sometimes I hide, sometimes I'm scared of you. But all I really want is to hold you tight, treat you right, be with you day and night. All I need is Sometimes I run. Thank you, Bob. Talagang, ano na sila. Oh my God. Better ride in the bar, big shit on the boat. This shit down, break slide. She gon' go like I'm gonna she. Better ride in the bar. Gotta have them apple bottom jeans, boots with the fur, The whole club was looking. Come in, diablo dito.
It's over. It was back in '99, watching movies all the time. Oh, when I waited for you in my first crime, and I never thought that we was gonna see each other. Oh, it's over. It was back in '99, watching movies all the time. Oh, when I went away for you in my first crime, and I never thought that we was gonna see each other. Oh, Is so it was back in '99. I woke up in the middle of the night and I noticed my girl wasn't by my side. Could have sworn I was dreaming for her, I was fiending, so I had to take a little ride. Backtracking on these few years, trying to figure out what I do to make it go back. 'Cause ever since my girl left me, my whole life came crashing and I'm so lonely. I woke up in the middle of the night and I noticed my girl wasn't by my side. I was dreaming for her, I was fiending, so I had to take a little ride. Backtracking on these few years, trying to figure out what I do to make it go back. 'Cause ever since my girl left me, my whole life came crashing and I'm so lonely. Yeah, I woke up in the middle of the ang galing, galing ko sumayaw, galing ko gumalaw, galing ko sumayaw, galing ko gumalaw, galing ko sumayaw, bibong-bibo gumalaw, yeah! do. Bye-bye. Thank you so much for to Galing. Hi, Tio Chong. Bye-bye po. Thank you so much for... Hi, Tio Chong. Thank you for joining po. Maganda live na po. Salamat.